Hi guys! So ayan, nandito na tayo sa airport at maaga kami dumating para mag-check-in kaagad. So ayan, meron na kaming ticket. And then, nung nag-onboard na kami, so ayan, tumayo na kami agad-agad para mauna kami sa pila kasi sobrang dami. And then, eto, sakay na tayo. Let's go! Aga namin dumating tapos ang aga namin mag-check-in pero nasa dulo pa rin yung seats namin. Pero okay lang. So ayan, while waiting sa ibang passengers. So ito na nga yung favorite part ko. Sa Palka kasi meron silang pamerienda. May snack sila and then sa Cebu wala. So ito na nga, touchdown na tayo dito sa Puerto Princesa Airport. So ngayon ako nakarating dito guys. Sobrang saya nitong experience nito. So let's go, pasok na tayo para kunin natin yung bagahe natin. So ayun. And then nag-rent kami ng car for 2 days. So ayan, van yung kinuha namin para comfortable kami kasi almost 5 hours ang biyahe. Simula Puerto hanggang Entido. Sobrang nakakatakot yung daan, paikot-ikot, as in talagang curb yung dadaanan mo tsaka bangin. So, thank you Lord, we're here na at safe kami na nakarating dito sa aming tutuluyan na hotel dito sa Lime. So guys, pagpasok nyo pa lang, sobrang ganda na ng ambience, sobrang linya, sobrang relax na relax yung ambience, diba? And then tingnan nyo kung gaano kaganda. Grabe. So, eto, nasa 6th floor kami. So, kita nyo naman, diba, nakakalula. Kasi, guys, manulain talaga ako. 6th floor pa lang yan, hanap. Ang baba pa niyan, pero talagang takot-takot na ako kasi manulain nga talaga ako. So, nandito kami sa 653 na room. So, ayan, guys, ha. Dumating kami na dyan nung gabi na kasi. So, hindi ko na nakuhanan. Sobrang pagod na kami. So, ayan, morning na lang na kinuhanan ko. Medyo makalat na kasi, syempre, andyan na yung mga gamit namin. Hindi ko nakuna ng maayos. Kasi, sobrang pagod na kami pagdating. Wala na talagang chance. So, eto yung pinakalabas niyan. Ito yung aming pinaka-balcony. So, ayan yung makikita nyo na view dyan. So, dapat talaga dun kami sa ano eh, dun sa may beachfront. So, ewan ko ba. So, ito yung CR nila. Ayan, nakaseparate yung ano nila, paliguan nila. And then, nandito yung may salamin dyan. And then, ito yung toilet nila. So let's go, punta naman tayo sa Sky Lounge nila. So ito yung pinaka pool area nila. So guys, napakaganda. Sobrang relax dito. So maaga ko siyang kinunan, maaga ko gumising para walang tao. Sobrang excited ako gumising talaga. 5:30 pa lang gising na ako and then 6 o'clock nandito na ako. Nag-iisa ako dito. Yan, mga tulog pa sila. So kita niyo naman yung view kung gaano kaganda. Grabe. So guys, sobrang relax dito. Sobrang ganda. And then meron pa silang pinaka rooftop. So ayan, pupunta tayo later doon. Ipapashow ko kayo dito sa sky deck na tinatawag nila. So guys, napakasarap dito. Sobrang hangin. Lalo sa gabi. Sobrang ganda dito. Sobrang relax talaga. Kahit dito ka lang talaga maghapon, magmuni-muni dyan, humiga-higa dyan. Sobrang relax na relax. And then, ito yung pool na view pag nasa taas ka. Sobrang ganda. So, ito naman kapag gabi na. So, ayan guys, sa side na dyan, meron dyan, ayan, bar. And then, dun sa side na yon meron silang acoustic pag gabi. So, ayan, ganyan nakadami ang tao at nililigo pag gabi. So, ganyan naman ang view. Puro ilaw dyan. Then, ang sarap din ng hangin dyan. And then, ayan, ganyan ang view dyan sa swimming pool. And then, dito sa mga side ng bar. So, ayan. And then, akyat tayo sa sky deck nila. So, ito naman ang view kapag evening na. So, sobrang ganda, guys. Gusto ko dito na lang matulog as in. Alam mo yung masarap magmuni-muni dito. So, parang nawawalan ko ng pansamantalang problema kapag nandito ka. Tapos, magmumuni-muni ka na kung anek-anek dyan. Diba? Ito naman ang view ng swimming pool pag nasa taas ka. Sobrang ganda, diba, ng view. Kahit mga ilaw lang yung mga nakikita nyo dyan. Parang relax na relax. Good morning! So, ayan, dahil morning na, gutom na ako. Tara na mag-breakfast. Siyempre, yun ang favorite part ko.
So ayan dito yung dito kami na dalawa kasi yan yung ano, dalawa kasi yung buffet area niya. So dito sa may pagpasok at dun sa paglabas mo diretso dun sa dulo. So ayan, so dito kami pumasok, mas marami dito malalafang. So ayan guys, hindi ko na nakunan lahat kasi alam niyo ba, windang na ang lola niyo dahil gutom na ako. So ayan, pinasadahan ko lang ng konti. And syempre, hindi mawawala ang coffee pag morning. And then, ayun, konti lang yung kinuha kong rice and then yung ulam. Kasi, I'm sure babalik pa ako. So, ayun, ayoko munang mabusog ng bonggang-bongga. So, wala munang diet-diet ngayon. So, cheat day. So, ito na nga, bumalik ulit ako. Kasi, for ano naman tayo, veggies and fruits. So, ayun, kuha na ako. So, ikukuha ko na rin sila para hindi na sila tatayo. So ayan, good for 4 na to ha, baka sabihin nyo ang taco ko. So ayan, naganap pa ako ng serving ano dito kasi wala. So ayan, kuha tayo ng pineapple and then dito yung salad nila. So syempre matakaw ako sa corn kaya dinamihan ko talaga. And then ang lalaki ng ano ng lettuce nila, ang lalaki ng gaya talaga. And then, ayan, pepino. So, good for 4 na rin to. Hindi lang to para sa akin. At syempre, ito yung isa sa pinaka-favorite ko din na dressing. Yung honey mustard. So, ayan, dinamihan ko na para hindi na ako babalik. Baka mabitin ako sa dressing. And then, ito, hindi ko alam kung ano to, pero parang ano, oatmeal. So, ayan, kinuha ko na rin. Parang wala nang bukas, ha. So, let's go to eat. And then, after namin na kumain, so, ayan, nagpunta muna kami sa magandang view dito sa side. Tapos, ito yung isang, ano, buffet. So, hindi kami dito nagpunta, doon kami sa loob. Pero, okay din dito, marami ding food na makakain dyan. So, ayan na nga, after natin na kumain, let's go, diretso na tayo for our island hopping. So, ayan, dito tayo sa may side na to kasi nag-iintay pa tayo ng mga kasabay. So, eto na. Dumating na yung mga kasabay namin at dito na kami sa sasakayan mismo ng mga bangka papunta sa mga island. So, kita nyo guys, sobrang daming tao. Ayan. And then, bumili na rin kami ng nag-rent na rin kami ng shoes kasi sabi ni Kuya, sobrang mababato daw dun. Kaya dapat doon naka-shoes. And then guys, grabe yung tuhod ko duguan. Grabe yung batong tatalas. Kaya yung tuhod ko puro sugat talaga. And then ito na, nandito na kami, nakasakay na kami, nagpi-prepared na kami para umandar. So ayan, ang saya-saya kasi ang dami namin kasama at saka may mga apam. So ayan guys, alam niyo ba, takot ako kasi sobrang lakas. Hindi naman sobrang lakas ng alon, sabi nila normal lang daw yan. Pero para sa akin, natatakot na ako dahil alam mo na, takot talaga ako sa sumakay sa mga ganito. Lalo na may mga kasama kami na bata. Hindi naman bata sila, pero ayoko may kasamang anak sa... Alam mo, gusto kong kami lang dalawang na mag-asawa na wala na akong iintindihin ng mga anak ko if ever kung ano mang mangyari. Pero ayun, grabe. Pero yung mga anak ko, relax na relax. Tuwan-tuwa sila, natatawa sila sa akin, pati si Honey. And then, nandito na tayo sa Advins. Ito yung unang island na pupuntahan namin para sa snorkeling. Ayan na nga, ready na si Honey para mag-snorkeling. Sabi ko, huwag niya nang tanggalin yung life jacket niya para sure. Kasi nakakatakot, sobrang lalim pa rin yun. So, ayan, enjoy na enjoy. Okay, next naman namin pinuntahan na itong Secret Lagoon. So, eto na, kita nyo kung gaano kadami yung tao na nag-iintay papasok sa loob. Kasi medyo mahirap daw kasi low tide. Kung high tide daw, mabilis daw yung pagpasok. So, ayan, pumasok na tayo. And then, ito yung pinaka-loob ng area, ng pinaka-secret lagoon na tinatawag nila. So, ang ganda nito, guys. Sobrang ganda ng mga rock formation dyan. So, pabilog lang siya. Ayan. Hindi ko na masyadong nakunan, eh. Pero, ang ganda, guys. Promise. Okay, next naman ay sa Shimizu. So, ayan. Ang ganda-ganda rin dito, guys. Ayan. Kita yung tubig. Sobrang linis talaga. Sobrang ganda. And then,
Alam niyo ba na dito kami kumain mismo sa pinaka gitna ng bangka namin. So ayan, may table sila dyan and then nag-prepared sila ng food para sa amin. Sobrang sarap guys, ang sarap kumain dito, promise. So ayan, dami-dami ko talaga nakain dito kasi parang feeling ko kakaiba. Nandito ko sa gitna ng dagat, tapos dito kami kumakain. So ayan, kita nyo ang saysaya namin. And then, Big Lagoon. So ito yung pinakamaganda na napuntahan namin. So sayang lang, hindi ko talaga nabidyohan lahat-lahat kasi nagsasagwan ako. So mali kasi, dapat nag-hide kami ng isa na magsasagwan mismo. And then kami, nakaupo lang kami para mag-video. So hindi ako masyado nag-enjoy kasi sobrang ganda talaga nung view. Nasayangan ako kasi hindi ko siya nakunan. And then guys, hindi kami nakapasok dun mismo sa pinaka Big Lagoon kasi nasa ano pa lang kami niyan, nasa bukana pa lang kami niyan, pero nandun pala sa dulo yung pinakamagandang spot talaga. So nangihinayang talaga ako guys, pero alam niyo ba, gusto ko ulit bumalik kasi sobrang bitin na bitin, as in kasi may time lang kami dyan, so kulang na kulang talaga sa oras. And then itong ending, hindi na ako makasagwan kasi masakit na yung dalawang braso ko. Sobrang hirap pala talaga magsagwan. And then sabi ni Daddy, mag-stop na lang daw muna ako, siya na lang daw. Pero kawawa naman talaga si Daddy kasi pagod na siya. Sobra kasi nakakainis, hindi namin naisip na dapat tag-hire na lang kami na magsasagwan. Hindi naman namin alam na ganito kahirap talaga magsagwan eh. Ito na nga yung pinaka last stop namin. So hindi, nakalimutan ko kung anong pangalan nitong island na to. Pero guys, alam nyo ba, dito talaga ako nag-enjoy kasi nandito yung pwede ka mag-selfie-selfie dyan. So dito ko talaga binuhos yung aking ano, yung aking pag-picture-picture video dyan. So ayan, diba? Island hopping, balik muna kami sa hotel and then, ayan, nagpahinga ng konti nung gumabi na. So, ayan, naglibot na kami ng bonggang-bongga. So, nilibot talaga namin, sinuli talaga namin. And then, ayan, naghahanap kami ng mga kainan dito. Sobrang dami pala ng mga kainan dito. Kaliwat kanan, nandito yung mga restaurant. And then, ayan, nakikita nyo, dun sa dulo. So, napakadami pang papasukan dyan. At dahil napagod tayo, kakaikot, tingin-tingin na kung ano-ano dyan. So ayan, eto na, kakain na tayo. So nagpaiho kami ng mga isda at saka ng pusits. Medyo pricey sila pero it's okay. Okay, here's our ticket back to Manila. So ayan, gabi yung flight namin. And then after niya na Manila na kami airport, so nag-transfer kami sa bus para makapunta kami sa pinaka lobby ng airport. Sobrang saya ng experience namin dito sa El Nido, Palawan. Hopefully makarating ulit tayo dito. And kahit bitin, okay lang kasi worth it naman. So ayun guys, bye! Thanks for watching!